Hi guys, today i-review ko ay niko-compare itong Kiko Milano na Gold Waves Blush and itong Hourglass na Luminous Flush. Itong Kiko, nung nakita ko kasi to, eto siya oh, ang ganda nung lalagyan niya. Eto siya. Ang una ko kagad na isip, yung Hourglass na blush. And so meron ako nitong luminous flush, yung Ambient. Ang difference lang nila is pure na pink itong Ambient and ito namang Kiko Milano na, what's the shade? Coral Sunset number 2 is may parang peachy pink, parang ganon. Pero parehas silang merong gold flecks. Ayan no. Medyo mas makulay lang yung pagka-pinkish nito. Ayan. So ilalagay ko dito sa may right side ko itong Kiko Milano na blush. Ay, wala masyadong lumilipad na powder. Solid na solid siya and sobrang light lang na pag-dip. Ayan, agad siya oh. So, pigmented siya. Masyado siyang glowy. And yung powder din kasi na ginamit ko is yung luminous na loose powder ng Tony Moly. So, glowy talaga tong right side ko. Nire-review ko din kasi yung powder. Ang bango niya. Parang gusto mo siyang kainin. Amoy parang vanilla na cake. Ang bango. Yung sabi nga nila gourmand yung scent, yung parang malapit sa pagkain almost. Ayan siya, ang ganda. So maganda yung pagkaka-blend niya sa skin ko. Sobrang luminous nga lang siya. Tapos luminous pa yung powder underneath. Pero ang ganda, hindi siya yung baduy na parang peachy pink. Actually, Coral Sunset nga yung pangalan niya eh. I thought nung nakita ko yung pangalan, sobrang parang peach lang siya, pero hindi naman. Ang ganda. Maraming babagayan na skin tones to. Okay. Dito naman sa may left side ko, yung Hourglass na Ambient. Luminous Flush. Ito matagal ko na itong ginagamit, so alam ko na kung paano ko siya lalaruin. Ganon din, light lang yung pagkakadip, pero pigmented siya. Pero I notice mas parang pigmented si Kiko Milano. Sobrang maraming kumapit na kulay. Pero pagdikit sa skin, mas pigmented naman si Hourglass. Or kasi stronger yung shade niya, medyo mas stronger na pink kasi to eh. Eto si Kiko Milano, yung nandito. Ano lang siya eh, yung parang touch of, parang hint of color lang eh. So, that's the possible explanation. Ayan no, pink na pink siya. So, lilinisin ko muna si brush. May mga natira pa, pero para gamitin ko rin yung brush para i-blend siya kasi hindi pwedeng hindi mo siya i-blend. In terms of luminosity, parang natural sheen lang siya, natural glow. Ayan o. Medyo mas toned down siya ng konti. Compared dito. Talaga luminous siya kasi itong area na to talagang nag-glow siya eh. Grabe. Ito palang product, yung Kiko Milano, pagkuha mo sa kanya sa box, nakabalot siya ng ganito.
Yan, ang ganda ng packaging. Maganda rin naman yung packaging ni Hourglass. Natapon ko lang yung box niya kasi medyo matagal ko na siyang ginagamit. Pero, akala ko parehas na parehas, magkaiba pala. Now, kung wala kayong pambili nitong Kiko Milano and wala rin kayong pambili nitong Hourglass, ang naiisip ko na dupe is itong Milani na baked na blush, which is also an Italian brand. Ayan siya. And I think yung shade na medyo malapit is Berry Amore. Malapit sa kanilang dalawa. Parang ganon. Ito siya. Medyo may konting luminosity din siya. Ayan siya. Ewan ko kung makikita ninyo. Para siyang mas malapit dito sa may Hourglass, pero mas may konti siyang sheen na hindi man kagaya. Ilang, mas malapit siya dito pero mas may konti siyang sheen. So, ayan siya guys. Buong-buo naman yung pisngi ko today. I love both. Kung depende kasi sa purpose or sa yun nga yung paggagamitan. Pero kung pang everyday, okay to. Pwede rin naman gamitin pang everyday itong si Kiko Milano. Just make sure lang na yung foundation ninyo and yung powder ninyo is matte. Kasi or else parang kagaya nito ang glowy na lahat. Hindi ko na nga kailangan mag-highlighter dito sa side na to eh. Ito medyo pwede pa. Ito guys yung dalawang blush, close up. Ito yung Kiko Milano. Ang luminous niya, and until now naaamoy ko pa rin yung face ko. Ang bango niya, as in, ang bango-bango, parang ganon. Parang sarap kainin. And syempre, luminous din kasi yung powder na ginamit ko dito sa may right side. May nire-review kasi akong powder. Pero, takpan niyo yan. Ayan yung blush. Tapos, dito naman sa may right side ko, yung Hourglass na blush. So, magkalapit lang talaga sila. Medyo mas luminous lang talaga itong side na ginamitan ko ng Kiko Milano. Ito yung dalawang blush sa Natural Light. Kiko Milano. Walang highlighter yan ha. Hourglass. Nilagyan ko ng konting highlighter. So that's it guys. I hope you learned something today, something helpful, and thank you for watching. Bye!